Hi guys! Welcome back sa aking channel. So for today's video, as you can see in the title, mag-unbox tayo ng aking Morphe brushes. So actually, masyado akong excited. Dumating siya kahapon. Yan, masyado akong excited at hindi ko na naintay na in-unboxing. Actually, this will be my first ever video na unboxing, but ayun na nga. Sorry. Next time siguro gagawa na lang talaga ako ng talagang straight out from the box. Kasi hindi ko mapigilan na buksan. Sobrang excited ako na mabuksan siya kasi I just wanna let you know, nung binili ko tong mga brushes na to, matagal ko siya talagang pinag-isipan kung bibiling ko ba siya or hindi. Kasi, ayun, syempre iniisip ko kung sulit din ba. Pero, I just wanna let you know guys, kasi, yun na nga, wala naman ako wala talaga akong brushes na, alam mo yun, medyo good quality. Ang brushes ko lang na ginagamit, like yun, nasa likod na yun, ano yun BH Cosmetics. So, mga ilang peraso lang yun, mostly for the face. Wala ako para sa eyes. Okay. So, kung gusto nyong makita ang aking Morphe unboxing brushes, please keep on watching. Sabi ko nga sa inyo, nabuksan ko na ang box na yun. Ayan. Pero, papakita ko sa inyo, itong box na to, kung saan siya galing. Anyway, bago ko pala pakita yung box, ang nangyari kasi, so I purchased the product nung Saturday siya, and then I received it Thursday. All the products are coming from Australia. Okay. So, this is the box that it came with. Yan. And in front, natanggal ko na, nakalagay dyan yung resibo. Tapos sa loob niya, meron siyang plastic. Ayan. Meron siyang plastic na ganito. Parang, ayan, yung mga matatabang ganyan. Tapos meron siyang another plastic ulit. Kung saan nakalagay yung item. Okay. Which, this is the item. Ano ba yan? Ayaw mag-focus. This is the item! Yan. So, ayan na nga. Itong item na to, tuwan-tuwa ako nung dumating siya. Kasi parang, ang nagustuhan ko sa kanya is may case siya na ganito. So, it comes with the case. Tapos, sa likod niya, basta may mga label. Tapos, nakalagay dito yung mga number. Tapos, kung saan siya, kung para saan siya gamitin. So, I'm just going to open it. Ayan. Pagbukas mong ganyan. Ayaw niya mabuksan. Pagbukas mong ganyan, meron siyang label na Morphe dito na silver. Tapos, glittery na yung box na silver din. Ang cute-cute, diba? Ang ganda. Talagang nagustuhan ko to. Kasi nga, ang cute ng case, diba? Kasi yung mga ibang tinitignan ko na brushes, it's either walang lalagyan or pouch lang yung lalagyan. Ito talaga. At saka, mukha siyang good quality, no? And I heard a lot of reviews na pala dito na maganda tong brushes na to. Siyempre, bago ko siya binili, pinag-isipan ko talaga. And, nanood talaga ako ng mga, alam mo yung feedback. Kasi nga, kung maganda yung brushes na to. Yan. Okay. And I'm just going to open it. Yan. Here you go. This is what's inside. So, as I've told you, guys, na-unbox ko na siya. So, nakalagay siya sa mga plastic. Mayroon siyang individual plastic pero natanggal ko na siya doon. Ang tawag dito sa collection na to is the Morphe Jaclyn Hill The Master Collection. Yan. This is a Jaclyn Hill na collaboration. And meron sila na isa pa, Morphe Jaclyn Hill The Face Master Collection. Yan. Ano naman siya, puro mga face brushes lang siya. Tapos ilang piraso lang, 5 pieces lang siya. The Eye Master Collection na 8 pieces naman siya. Yan. Sabi nga ni Jaclyn Hill sa video niya, kung gusto mo daw bumili at makakamura ka, bumili ka na ng set na ganito kasi mas mura siya lalabas. So, by the way, this set will be, tignan nyo na lang sa website ng Morphe dito sa Australia, New Zealand kung magkano. Pero, lalabas siya per brushes is $9.50, Australian dollars each. Yun lang yun is based sa aking computation, guys. So, depende pa sa conversion yan, ha?
Tapos, in this collection, there's 24 brushes. Yan. So, papakita ko sa inyo yung mga brushes isa-isa and kung para saan siya. Ang gagawin ko is, gagawin ko muna yung mga pagkakasunod-sunod niya, face brushes muna lahat. Okay? So, I'll just take this one. Meron na akong babasahin na guide din kasi alam mo naman, hindi naman ako expert sa brushes at di ko rin to alam. And marami na, guys, hindi ito review ha. Hindi po ako magre-review ng brushes kasi hindi ko nga siya gagamitin. If you want to see review of this brushes, maraming mga YouTuber na dyan na nagre-review ng brushes. But this one, I'm just going to show you. So, this is the first brush that I have. This is the JH01. Pakita ko lang. Yan. Ang ganda. Actually, ang laki niya. Oh. Tsaka yung bristles niya, grabe, sobrang lambot. Yan, ganda. Parang laki niya sa bronzer brush, no? Kasi normal yung bronzer brush ko, liliit lang eh, oh. Ito parang ang laki. Pag nagbo-bronzer ako, normally ganito lang. Ito, ang taba niya, 'di ba? Parang, wow! Try na lang natin kung ano mangyayari. Pero mukhang maganda naman siya. As usual, alam mo yung quality talaga nito, sobrang lambot ko compare dito. At saka yung brush, yung ano niya, mismong brush niya, parang, I feel, parang napaka, siya, expensive. Tapos, meron siyang embossed na name dito, JH. Tapos, feeling ko, yung name din na Morphe Jaclyn Hill dito, naka-embossed din siya ng silver. Yan o, ewan ko kung nakikita nyo. yung lahat ng mga brushes na yon.
meron lang ako napansin at saka meron akong isang comment lang naman. Para lang naman to sa akin kasi beginner lang naman ako lalo na sa mga eyeshadow na brushes kasi napakadami niya. So, ang feedback ko is, di ba ang ganda-ganda nun ng brush niya? Naka-emboss nga dyan yung pangalan ni Jaclyn Hill, ganyan, tas number. Pero para sa akin na beginner, sana nilagyan na lang nila din sa likod ng name kung para saan yung brush na yun. Kasi 'di ba, alangan namang itago ko pa tong brush na tong box na to, which I think ganun na nga ang gagawin ko. Tatago ko na lang tong box na to para makita ko, okay. So ito pa lang ano ba number nito? Ito palang JH41 para pala siya sa all over lid brush, 'di ba? Sana nagustuhan niyo tong mga video na ganito, like unboxing video, ganyan. And I think that's it. Wala na akong papakita. So, sana nag-enjoy din kayo katulad ko na sobrang enjoy talagang makita itong mga brushes na to. So, if you like this video, don't forget to like, comment, and subscribe to my channel. See you on my next one. Bye!